Ay nao. Video nga video. Umisahan kami dito. Inakulay ka. Nasubinsok niya pa sa ganilo. Ba't nila di nakapilito? Inakaden. Namiyak kanyo. Ay, hantay mataw kinakulay. Nasubinsok na sa mataw na. Eh, nakamay na isina. Di na sumupanin siya. Rela. Kaya maana miyati na ulit na miyawapat. No, Rabbi. Pakarila kan mamuina ka. Miyaw mami. Hayat itu yan naranabiyan na kami naranabiyan ini patay ini maka. Inawa mga po doon na anong sa kanan na pangariakan. Di tayo na yun. Ibayang kayo sa bayang panalo kusta mo. Nakahalat tayo na wanir kita mo. Eh, pala